ayun, basta ito na yung mga clue na bibigay ko sa inyo na makakatulong sa inyo para makuha nyo yung mga prizes na gusto nyo. So ayun, yung pinaka grand prize nga is itong ayan, yung ating crop top. So, hindi ko siya nalagay. Kung ito ba is maganda siya dito. Ayan. Ganyan. Tapos, isa pa. Ayan, pwede rin. Tapos, okay sa itim. Isa nito, ganyan, and isa nito, or isa nito. Siyempre, mas okay kung red. Wala nang red. And, ganyan, pwede nyo rin gawin nyo, ganito. Kasi meron na rin ganitong design talaga na gagayahin ko kaso wala pa ako makita yung heels na yan. So, ganito yan, katulad mo sa mga kumare. Maring Ana and si Maring May din yata meron. Pwede nyo gawin. Pero kasi dapat red dito. Dapat ganyan siya red. Pwede na yan, ganyan. Pwede siya kita. Okay na nga ito para angat yung color. Ayan. Sample lang naman siya. Pwede kaya mag-request sa akin ng pwede naman kayo mag-request sa akin ng color talaga na gusto. So, for now, eto muna. Kasi hindi nga ako ready. Gusto ko lang mabigay yung request ni Ate Girl. Ni Hellokitty. Native siya sa loob. Sobrang tagal na nito sa akin. Siguro 7 years na. 7 years, mag-8 years na to. Sa sa May. Mag-8 years na siya sa May. Yan siya. Papakita ko sa inyo yung montage niya. So, suotin natin siya mamaya. And, ngayon, eto na nga. Bali, meron po kaming pag-game si Maring May use. So, that's it mga Hellokitty. So, mamaya i-montage natin yan. Suot natin yan. And, ayun. Makikita nyo yung ginawa ko rin na shoes. Ito.
yung DIY na shoes na ginawa ko na high cut. And yung ginawa ko rin shoes na mas high cut pa. Sinuot ko siya nung birthday ko. Nung 29 years old ako. Ay, ilang taon na ako ngayon. Tapos, ano pa ba yung mga nagawa ko? Bali, basta nandito lang yung mga na-DIY ko na, and yung iba na-upload ko na sa YouTube. Dahil itong iba na to is nasa akin. Shinare ko to sa Facebook ko dahil wala pa akong YouTube noon. Hindi pa ako nag-update kasi yung iba gusto na malaman kung paano ginagawa para matry din nila. So, ayun. Bali, montage natin siya mamaya. Dancing water at Hellokitty dancing water speaker. Yan. And yung Hellokitty na plancha, yung mga bags, mug, lalo na yung mga ganyan. In-order pa yan ni Maring May sa US. So, yung iba, galing sa mga pamares na namin. And, ayan, sobrang dami niyan. So, lahat, malamang sa So, malamang-lamang, lahat kayo is makakakuha ng ating prizes, consolation prize, ganyan. Pero, syempre, kung sino yung pinaka mataas yung points, sa kanya mapupunta yung ating dancing speaker Hellokitty from US. So, kahit i-search nyo how much yan, and makikita nyo, and worth it yung panonood ninyo para yan po sa mga nag-subscribe and nanonood. Ayan, thank you very much and I hope na may ma-invite pa kayo na mag-subscribe, ayan, and mag-watch ng videos, yon. So, kung meron kayong kamag-anak na gustong mag-join, tapos gusto niyo yung item na to na makuha, hingi kayo ng help sa friends niyo or relatives. Medyo maingay lang yung aircon ko, no? Baka naririnig nyo. Pero, may announcement lang po ako sa inyo. Ito po yung mga magiging price natin. Ipapakita ko po sa inyo isa-isa yung mga prices natin na Hellokitty galing sa mga sponsors natin. Ayan. Galing kay Maring Carol. Ito yung price na galing sa kanya. Ayan. And then, yung galing kay unKVOGable Maring Ana. Ayan. And then, yung kay unKVOGable Maring Nhenzkie. And yung galing kay Maring unKVOGable Maring Jaine. And then, galing kay unKVOGable Maring Datiles. Kanyang YouTube channel na rin ay Chubzthet 08. Ayan, yung mga galing sa kanya. Sobrang dami nung sa kanya, no? Ang next natin is galing kay Maring Zarah. Yay! So, napakadami natin prizes and ito naman pala yung galing sa akin. Ayan. And yung pinaka-grand prize na galing kay Maring May Ayan. May Palmiano. So, ayan, madadagdagan pa po yan, mga Meowshi guys. Hindi ko pa po nakukuha yung iba. Yan pa lang po ang mga nahawakan na, natanggap ko. Tapos, bali ang mangyayari po is abangan nyo po sa page ni Maring May Ilalagay ko na rin po yung link
sa description box para po madali nyo mahanap yung kanyang page na Namies Hellokitty Shop. Yan. Namies Hellokitty Shop. Diyan nyo po makikita yung ating mechanics kung paano po kayo makaka-join sa ating pag-games. Ayan. Yay! So, ayun mga Yoshikels. Nandun ang tips ko sa inyo. Syempre, lagi lang po kayo manonood ng mga videos namin and huwag niyo po i-skip kasi po, doon po kami kukuha ng mga questions sa bawat videos po namin na ina-upload. Meron po kaming questions na kukunin doon. So, kaya hindi pwede na ma-skip nyo siya kasi baka kapag na-skip nyo siya, baka nandun yung questions namin. So, hindi nyo siya masasagutan. Hindi lang namin sure kung by posting kami sa games or la-live po namin. Depende po sa sitwasyon natin. Kasi nga po ECQ ngayon, sana next month maging okay na. So, magbibigay po kami ng 1 month para po mapanood nyo po yung mga videos po namin. Ayun po mga Yoshikels, and ano pa ba? Mga sponsors na nagbigay ng mga prizes natin. So, ayan, thank you very much mga kumares. Ayan, I hope na sa susunod is mas marami pa tayong makuhang sponsors para po sa mga subscribers na katulad nyo and sa mga nanonood palagi every time na meron po kaming upload na video. So, thank you very much po and sana maka-join po kayong lahat and makapag-subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. So, sa mga gusto pang ng Hello Kitty items, ayan, maraming po tayong sponsor na nagbigay. And thank you again and again and again. So, ngayon, salamat ng maraming. Thank you very much. Wala hanggang masasalamat sa mga kumare na nagsuporta po sa amin. And, ayun nga, sana soon, hindi lang po ang unKVOGable kumares ang magbibigay sa atin ng sponsor para sa mga pag-games natin. Para po sa inyong mga subscribers! Ayan. So, ayun. Comment lang po kayo sa baba kapag meron po kayong any questions na hindi po naiintindihan. Basta, ang sinasabi ko lang po sa inyo is subscribe nyo lang po yung mga YouTube channel namin. Kung hindi pa kayo subscribe nyo na po. And lagi nyo pong i-click yung like button and yung bell button. Ayan. And lagi rin po kayo magko-comment para po lagi po pa kayo nakikita. And yung shoutout ko po, next ko na po yung gagawin na. Kasi hindi ko po na-take note. And meron nga po nagre-request na magpa-shoutout. Pero susulat ko po yan next day para po sa susunod na vlog ko is may sama ko na po yung shoutout. Yay! So, ayun, huwag nyo pong skip yung mga videos namin kapag manonood po kayo. Kasi po, dyan po kami kukuha ng mga questions. Baka po ma-skip nyo, hindi nyo po nakita. So, parang sayang naman yung points nyo. And, ayun, yun lang po lang, gagawin nyo lang po, i-collage nyo lang siya. I-collage nyo lang yung YouTube channel namin. Doon sa mechanics, nandun na rin, ilalagay na rin yung link doon na kung sino yung mga isa-subscribe nyo. And pag-iisahin nyo siya, ilalagay nyo sa collage para isang send na lang yan. And nalalaman po talaga namin yan kasi po lumalabas po rin sa Gmail account namin kapag nag-subscribe na po kayo. And ano pa yung kasunod nun? Videos po na ina-upload namin, yung mga title din po, yan, yung mga nangyayari at kung sino, saan, yan, yung mga ano ko po sa inyo, mga tips ko po sa inyo. And, ayun. Thank you very much again and again. Wala po akong sawang magpapasalamat po sa inyo. See you po sa ating pag-games. Meron po tayong 1 month
para po makapanood ng videos namin. So, hindi nyo naman siya mauubos ng 1 month kasi konti pa lang naman po yung mga videos namin. So, ayun, kung gusto nyo lang po siyang i-review, ayan, para hindi nyo makakalimutan. So, ayun, kung sino yung pinakamataas na points, kung sino yung pinaka-ano, doon tayo, bali, i-level namin yung mga prices na yan para po, lahat naman kayo syempre magkaroon. So, thank you sa mga subscriber and magsa-subscribe pa lang. Mwah, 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 mwah. Sharing is caring!